Lito at ang mahiwagang tikbalang. Sa isang tahimik na nayon na matatagpuan malapit sa kagubatan, may nakatirang isang batang lalaki na nagngangalang Lito. Siya ay isang mausisa na bata, palaging sabik na tuklasin ang mundo sa kabila ng kanyang tahanan. Isang araw, gumala si Lito sa masukal na kagubatan, kung saan madalas siyang binabalaan ng mga taga-nayon tungkol sa mga engkantadong nilalang na naninirahan doon. Habang lumalalim si Lito, napadpad siya sa kakaibang anino. Ito ay may katawan ng isang lalaki at ang ulo ng isang kabayo. Ito ay isang tikbalang. Ngunit hindi tulad ng mga nakakakilabot na kwentong narinig ni Lito. Itong tikbalang ay may mabait na mata at malumanay na boses. "Bakit ka napunta rito, bata?" tanong ng tikbalang, bagamat natatakot si Lito. Inipon niya ang kanyang lakas ng loob. "Gusto ko lang mag-explore. Marami na akong narinig tungkol sa kagubatan, ngunit hindi ko sinasadyang abalahin ang sinuman." Ang tikbalang ay tumawa ng mahina. "Matapang ka, Little Lito. Hindi marami ang nangahas na pumasok sa aking dumain. Ngunit dahil dumating ka na may malinis na puso, bibigyan kita ng regalo." Sa pamamagitan ng pagwagayway ng kanyang kamay, nabighani ng tikbalang ang isang maliit na plauta na gawa sa kahoy na nakasabit sa kanyang liig. "Kunin mo itong plauta, Lito. Kapag nilalaro mo ito, magagawa mong makipag-usap sa mga hayop sa kagubatan. Ngunit gamitin ito ng matalino, dahil ang magic ay tatagal lamang kapag ang iyong puso ay totoo." Tuwang-tuwa, ngunit nag-isip din, nagpasalamat si Lito sa tikbalang at mabilis na tumakbo pabalik sa nayon, hawak ang plauta. Mula sa araw na iyon, nakilala si Lito bilang ang batang marunong makipag-usap sa mga hayop na laging pinangangalagaan ang kagubatan at ang mga nilalang nito. At kahit na hindi na niya nakita ang tikbalang, alam ni Lito na ang engkantada ay palaging nagbabantay sa kanya mula sa mga anino ng mga puno. At kaya, nagpatuloy ang pakikipagsapalaran ni Lito kasama ang kanyang mga bagong kaibigan. Ang kanyang ugnayan sa mahiwagang gubat ay lumalalim araw-araw.